Mas makulay na buhay mga kabeli. Yun. Mamimili tayo ng ano ba lutuin natin? Sopas. Sopas. Liyapan. Te, may manok pa te? May manok pa? Yun, may manok pa pala. Ilan po kilo manok? Guys, mga 4 na kilo. Oh. Yun o. Kabayo. sarap to sa ano? Si mabilis yung kabayo si Whitey. Whitey? Si Whitey. Kabayo kayo papasok sa ano? Sa NLEX. Press. Ha? Picho? Opo. Dress type. Opo. Di ba yan naman ta? Yun no? Sapa lang. Sopas lalagyan mo talong. Hello mga kabeli. Bungay. Ano? Ebon. Ebon. Dalang karuseng. Last money. Nalaba lalagay kayong sopas. Cap-cap ako nung ganyan. Paano kayo? Wala magsa. Wala sila po yan. Ano ba naman? Sapag yan. Siya po yan. Sa kabeli, mamimili na tayong pansopas natin. So, ilang kaldera? 2 kaldero malaki. 2 kaldera mga kabeli. Dating gawi. Ideal. Ano to? So 140 isa. So kailangan natin ng 12 piraso. Dalawa. Gusto ko na naman ito. Haba mo kaya carrots. 3. Ala naman yan. Ate kayo pang carrots. Malaga. Ala. So belly ideal ang gamit natin. Ala na. Okay, ubos na yung tinda niya natin mga kabeli. Yun. Okay mga kabeli, tapos na tayo mamili. Yan na. Maraming salamat Jillian. Shoutout mo tita mo sa tito mo. Napakainin. Yan na, thank you. Yan. Okay mga kabeli, biyahe na tayo. Diyan Paul, saan barangay yun? Gawad Kalinga po. Yan, Gawad Kalinga tayo mga kabeli. So, magpapakain tayo ng sopas. Yan. Sa mga nakamiss ng sopas. Na? Okay na? Kompleto na. Ano na, game na tayo. So yung carrots, konti lang yung nabili namin carrots. Ano ba carrots? Pwede ba yung lemon sa sopas? Bawal po yun. Ha? Family ng labak. Ay, wag na yan. Kung kahapon pa, wag na. Okay, let's go. Hindi, yung gulay lang naman, pampadami lang naman yan. Okay mga bele, kita-kita tayo kung saan tayo magsaset ng sopas. Yan Paul. Out, Gawad Kalinga.
Okay mga Beli, nandito na tayo sa Gawad Kalinga. Yan, kay Ma'am Karen. So ito, 2 times na nag-set. Yan, ang sponsor nito, Ma'am Cathy. Yan, thank you sa sponsor mo. Ayan o. Saan tayo, Poy? Saan tayo magsaset? Yung malilim na lang sana eh. Tanggalin ko yung sasakyan. Ha? Doon na lang kaya? Ayun, ayaw nyo doon, presko. Sige, ano lang naman eh. Si John Paul na naman nakabilad. May payong ka, Paul. Ayan, si ma'am. Musta po? Muling pagkakita, ma'am. VHW, tama po ba? Apo. Okay. Spokesperson din po. Spokesperson, yan, okay. Ang target natin is 4 PM ang distribute ng pagkain ng sopas. So sopas po yung na-schedule. Sopas po yung- Magdadala uli sila ng anak gaya ng dati. Okay po, papatawag ko na. Apo. Kasi wala na lang. Kasirola daw po yung pagkain. So kasirola daw. Sige, kasirola, game kami. Yan Where na. po kayo magluluto? Doon na lang po siguro sa malilim. Okay. Boy, yung set na lang natin, wag na yung babae malalaki ah. Saglit lang naman tayo eh, para hindi nakakit baba. Sana magtarda. Magtolda. Kapasalo na naman. O, yun ang setup natin. Kung hindi mo pa lalagyan ng tolda. Sige. Pagkain tarda. Ha? Pagkain. Ayun tarda. Yo. Tent na lang ilalagay eh. Inaano pa ni Stainless. Kahit si Jepoy lang magluto niya, dam, kaya na yan eh. Oh, kaya na Jepoy yan. Day off muna ako. Ha? Kaming dalawa Jepoy. Kayong dalawang Jepoy, ha? Sige. Kayo magpaliwanag kung anong sa video. Yun na lang kailangan natin ibaba nyo para after that, diretso na tayo sa Bulacan. Di ba, Boy Kalawang? Si Stainless saka si Boy Kalawang, mga kabeli. Eh wala si ano, wala si Michael. Yan. Okay, dito muna tayo. Yan na. Gawad Kalinga. Hello po. Gawad Kalinga. Gandang araw po. Okay. Nakaraan yung dalawang kaldero natin sobra. So dalawang Kaya kaldero. nga ako ngayon, magdadala kami ng kasero. Kasi yung daming sobra nila. Hindi ba dapat dinala dito na ubos? Opo. Diba? Ngayon talagang ubusin na ng kasero. Opo. So yan, shoutout ha, Kuya Dreps Manlutak. Yan. Saka Ate Jaja. Hello. Ayun mga pogi oh. Kain tayong sopas. Sopas. Sopas na may palaka. Hindi. Okay mga kabeli. Magsiset lang ang kabeli. Thank you. Hello po. Hello, Kabeli. Okay po. Hello Stainless. Hello, Stainless. Hello po. Hello, Kalawang. Ayun mga kabeli. Ano to? 4, 8, 12 24 na pack na ganito mga kabeli. Sampung gatas. So ayan mga kabeli. So siguro itong malagay hindi na natin masyadong pupunuin. Tama na. Marami na masyado. Masyado po marami. Ito kasi equivalent nito, isa't kalahati nito. Capacity na itong isang malaki natin. Malaga. Thank you. So yan mga kabeli, maraming salamat sa suporta. Ma'am Cathy, thank you. Tapos yan shoutout po Ma'am A. Tapos happy birthday sa anak niya. Nagpadala ng tig 500 each bawat isa sa member ng Kabeli. Yan si Michael, John Paul, Ingo, Jepoy. Siya kasama pala si Stainless, nagrereklamo wala daw yung pangalan niya. So si Devon po hindi pa sasama kasi bago lang siya sa team. Pero konsiderasyon ng bawat team, alam na nila yon. Kahit konti lang magbibigay yung mga yan. Hindi mo na kailangan sabihin dyan sa mga yan, naabutan nila yan.
Di ba, Paul? Tama po. Di ba? Oo, tama po yun. Tama po yan. Magkano bibigay mo? 300? Lahat meron. 550. Magkano na lang askweta. So yan, Mami, ito yung pinabibigay mo tig 500 each, yung kay Michael. Doon sa Bulacan ko na ibibigay dahil wala si Michael. Ayan, tinulungan kasi niya Michael, yung nanay niya, na magpalagay ng nawasa. Yan. Tama ba, Boy? Tama po. Shoutout, Michael. Dali nga mo paglagay ng ano. Mel, tignan niyo yung ulo ni Maya Jeffoy. Ayusin mo yung sombrero mo, nakabaloktot. Busy po tayo kaya hindi napansin. Ano, Boy Kalawang? Anong balita? Boy Kalawang. So, Beli, bagong pangalan ni Davon. David. Boy Kalawang, Boy Stainless, meron na tayo. Hinihintay na lang natin magkaroon tayo ng galvanize. Galvanize. See you soon. Hati-hati kayo. Stainless, hati kayo Ningo. Salamat, maraming salamat po. Thank you po. Mami, Mami happy birthday Angela. Happy birthday, Angela po. Thank you po, Mami. Pa, 1,000 hati kayo ni Jepoy. So yung kay Michael Thank you po. sa akin, sa Bulacan ko na po ibibigay, Mami. Yan na. Isang bagsak, happy birthday. Happy birthday. Happy birthday po. Angela. Thank you. Yan na. Ang sponsor ng pagkain na to, si Ma'am Cathy. So start na tayo magluto. Gawan nyo muna ako ng bawang. Puro pansawag yung ginawa nyo. Bawang muna, saka sibuyas. Wag yan. Thank you. Hello po. Good afternoon mga kabeli. Good afternoon po. Hello po. Hello po, Kasyara. Ito po kagawad. Ayun, sige kagawadan. Okay lang po. Kumusta na po kayo? Ito po. May pinabibigay po si Ate Jo. Ay, thank you po. Ay, ito yung sinasabi niya. Kuya Ares, Ate Jo, maraming salamat. Thank you. Magagamit natin kay YT para hindi umaalog-alog yung mga dala naming gamit natin. Ay, si Kapitan! Ay, hello. Hello po, kumusta po? Si Kap. Hello, Ate Jo. And Kuya Aris. Kuya Aris, thank you Yan po. ang sponsor natin, Kap, si Ate Cathy. Ate Cathy. Yan, thank you. Anniversary. Thank you, Ate Cathy. Ate Cathy. Thank you po. Ate Cathy, maraming salamat po. Happy anniversary po. Ay, wapin pala. Happy anniversary. Harap na. Kuya Aris, maraming salamat. Thank you. Magagamit natin kay YT. So very start na tayo. So magluluto na tayo ng napakasarap na sopas. So ito very maglalagay tayo ng Nestle cream. So gatas plus Nestle cream para sa sopas. Tama yan, Jepoy. Tama po mga kabeli, masarap na sopas. So kumuha ka ng, at least kumuha ka ng 4 na Nestle cream. Crystal green lalagyan natin. Oh. Sige, pwede ba yan? So very naglagay tayo ng cooking oil. So igigisa muna natin yung manok. Yan. Cooking oil plus butter. Anong tawag dito, cameraman? Bawang. Bawang. Ito. Sibuyas. So mga beli, gigisa muna natin yung bawang sibuyas sa susunod na yung manok. So mga beli, bakit ako maglalagay ng Nestle cream sa sopas? Kasi para maging creamy. Nakuha mo? Tama po. Creamy. Yan, so creamy yung sopas natin. Maglalagay tayo ng 4 na pouch na Nestle cream.
Gawad Kalinga mga kabeli. Ito yung mga batang pinakain na natin dati pa. So, umulit lang tayo rito sa Gawad Kalinga ngayon. Okay, pakita mo dyan, Paul. Stainless, manok. Okay ba? Ano to? Ano? Nangawit. Kaya mga kabeli, gigisa muna natin to. Pero maglalagay na tayo ng paminta saka patis. Fish sauce. Paminta po. So mga kabeli, pag naluto na to, hatiin lang natin sa dalawa. Tapos tuloy-tuloy na tayo. Black pepper. Ay, tagip na ito pa. Ilagay yan. Bakwatin yan. Okay mga kabeli, tatakpan muna natin to. Ilang minuto niya boy? 10 minutes mga kabeli. Ayos mga kabeli. So yun mga kabeli, happy lang tayo. Masaya tayo. Shout out kayo Rod. Shout out po kay Rod. Ate Hilda and kay Jejo Lalong. Shout out po. Kanino? Okay, balikan natin mga kabeli. Lulutuin lang natin manok. So mga kabeli, ito na yung ating chicken. So mga kabeli, konti pa. So, konti luto pa sa chicken. Medyo sariwa pa. Balikan natin. Blender, pasok. 5 minutes. Kumakanala si Blender namin. Boy kalawang pala, boy kalawang. 5 minutes. Dapat ano? Ayan mga beli, okay na yung ating chicken. Mga beli, hatiin na natin itong sahog na to sa dalawang kaldero para makapag-start na tayo magpalambot ng Saukas mga kabeli. pasta. Basta ba? Basta Okay, ba? Basta. boy, hatiin mo na dito boy. Pag sinabi ko, okay, tulog ko na. Okay, okay. Oh, eh. Okay, boss mo. Okay mga beli, so pakukuloyin lang natin to, tapos lalagyan na natin ng pasta. Tuloy-tuloy na to mga beli. Thank you. Shout out Ma'am Cathy. Yan, thank you po sa sponsor ko. Tama ba? Ngayon pa yan, ba't di ko pa nakita yung vlog mo? Nakasubscribe na ako sa akin. Okay mga beli, lalagyan na natin yung noodles. Pasok, Jeboy. Basta mga kabeli. Ayan, lagay mo na. Sa kabila, pwede na rin maglagay ng pasta. Beli bawat kaldero, tig 3 kilos na pasta. Yan, ideal ang gamit natin. Elbow.
Sarado ka. Mabukas. Ayos sa Beli. Mga Beli, in 20 minutes, pwede na tayo mamigay ng sopas. Mga Beli, mimix lang natin. Gawa na para hindi manikit yung pasta natin. Okay, takpan muna natin. So mga Beli, balikan natin after ilang minuto, cameraman. 10 minutes. Sige. Sige, mga Beli, 15 minutes. Natawad ako ng 5 minutes. Ayan. Ay, sana all. Salamat sa merienda. Ayan, may nagpa-merienda. Ayos. Banana cone yelo. Maraming salamat po. Thank you po. Ba't tayo wala? Waiting. Waiting. Wala. Wala? Wala ka naman. Ha? Natay pa. Natay pa. Then, nauna lang yun sa amin. Tapos susunod sila Jinko sa... Second set. So mga Beli, titimpla na natin. So magtitimpla na tayo mga Beli. Ayan na mga Beli, sopas natin. Mga Beli, titimpla na natin para may lasa. So chicken powder maglalagay tayo. May lagyan mo patis. Chicken powder, patis, yan, nilagay natin. Black pepper mga kabeli. So mag-a-adjust na lang tayo ng lasa mamaya. Pag medyo matabang pa, mag-a-adjust tayo. Black pepper, dadagdag tayo mga kabeli. So, pwede na rin natin nilagay ang gatas. O, dyan po yung gatas. Hazel cream. Sige, balat. O mga Beli, meron tayong hazel cream na nilalagay. 2 pound sa isang kaldero. Delete kasi ng butas niya. Tapos hintayin lang natin medyo lumambot na yung noodles. Sunod na natin yung gulay. Hotdog. Beli, ang liliit ng butas ng ano, yung card nila kaya hindi nila may buhos maigi. Go yung hotdog. Mga Beli, maglalagay na rin ako ng hotdog habang kumukulo. Mga Beli, hintayin lang natin lumabot yung noodles. Tapos susunod na natin yung gulay. Uling gulay yung gulay sa ating sopas. Thank you. Ay mga Beli, maglalagay na tayo ng gulay. So carrots. Repolyo.
Mga Beli, konti pa yung konting kulo pa para sa noodles natin. So medyo sa tingin ko, medyo may konting tigas pa yung noodles. So siguro mga 5 minutes, so ganyan na tayo, pwede na tayo mamigay. So titikman na ni si Stella saka si Kalawang. Kalawang, halika din eh. Si Boy Kalawang. Lagyan natin hotdog, nakakaya kay Boy Kalawang. So si Boy Stainless naman. Boy Stainless. Pag kumakain ka ba ng mainit, hindi na, di ba init yung ipin? Hindi po. Ano, swabe lang. Ay, 1, 2, 3, game! Una, kiss! Kiss! Okay na ba, masarap? Ang lasa! Okay na. Medyo matabang pa, Ben. Okay na ako. Okay na po sa akin. Oo, Beli. Medyo matabang kay ano. Titikman natin, mga Beli. Matabang nga. Matabang. Dahil ako na eh. So magdadagdag tayo ng pati saka paminta. Paminta tabot. Alam mo boy, pwede na to, mga 5 minutes, okay na tayo. Thank you, thank you. So ayan, nakapila na yung mga bata. Pagkita mo, yan po yung pwesto nila. Okay na po. So yan mga Beli, start na tayo. So, time check, alas 4, sakto. So mga Beli, binigay natin na oras nila is 4 PM. Start tayo mag-distribute ng sopas. So yan, Ate Jo, tama sa oras ha. Ayos. So mga Beli, yan, start na si Jepoy, mamimigay na. So, trabaho na ni Jepoy yan. Nakita mo sila agad. Hello po. Maraming salamat po, Ate Kaki. Thank you so much, Jo. Thank you po. Happy anniversary. Yun. Thank you po. Di ba sasayaw ko kayo? So game na mga Beli. Yan na. Thank you sa sponsor, Kati. Happy anniversary. So yan na. Ate Kati, happy anniversary po sa inyo. Thank you. Papilahin yung mga bata. So doon mga galing. Ay, babe! Kakanyan, dito ang daw na. Bro, dito ka. Dito ka na lang. Kakalala kayo po. Madalayan niyo yung mga bata, baka mainit ang Mapali. Ayun na mo po sa'yo. Makasa ko. Eh, manapakakamukha. Ayun na, pakasa ko. Ibalik mo babalik na lang. Alam mo kanina. Huwag ka mag-isa nyo na, ibalik kayo ng isa ko po. Na, dapat mo akin pa. Mapali. Ano ka? Wala kalali. Ay, kaya ka pupulay oy. Lalo. Lalo mo na kalali. Balik. Balik ka din. Uy, makakalali. Kalali, baby. So yan mga Beli, di ba aling bumalik yung mga bata, wag lang punong-puno, mas delikado pag pinuno natin. Galing nyo babalik na kayo.
Ay, babali ka na. Balik. Yun ang kain na ninyo. Ay, mo kayo ibali yun. Dapat tabi dala rin yan. Kay mami mo, Ben. Magbalik ka na yung nabisa ka pa na yan. Kay mami mo. Thank you. Ang sexy naman ni Ma'am Jackie. Bata, tingin ka lang. Wala kayo. Makali ka lang. Amin doon na kami po sa sala. Sige na lang. Usami pa nung makita po sa bed. Sexy ah. Bata. Mandat. Kalale, lalon mo nakne. Kalakalale, kalakalale, naklale. Tangwali na nito po. Pakita lang namin dito kutsara. Nadali. Nandiyan ka po tang maglakad ka. Alam mo ba ba? Tarong mas ka po yung Ayan.
Kaduro siya kanyan. Kaya kanya-kanya. Madam, nino po nga ba na po ito, madam? Ay, saan yan? Taratad kaya po. Salamat po. Yan, saan? Saan yan? Ano ka rin ka muli? Keta. Tara, dalo pala eh. Kaya po. Malusog po. Malusog. Iya. Antena mo po tayo manaboy oh. Ting antena. Dara. Ito ka lang. Wag mo sa Pero dyan po nga ba na pamilya ako? Tarapel! Kayo ng apat kaya? Atlo kayo kasi. Kidagdag na po ito na rin plastic po. Kaya pala maninaya kayo, meron niya pala kayo. Pwede madaloy mo kayo daw. Tatlo na po pala, apat naman po eh. Apa na? Ako Alaki. Hindi naman pala ito. Sige, dyan talaga po. Basta yun. Mahirap po. Abang mo sila yan. Nakutin ko. Tulad kaya na. Kaya magya. Thank you po. Uy, stop! Diba? Wala mo tayo kami ito. Kanambit. Sige magya. Diyan ako. Nakalalibe. Rain na pati pa Kenyo. Makakain mo sa picture. O sige. Lalo na yung gamit ng silik mo. Ganyan ako na din. Baka hindi, alam niya.
Ayun, dala mo. Boy, ano? Pwede ka po magpanik. Kita na kapag kasi malaka ka mo. Antena na eh. Ay, Arlene, yang naman ako sa'yo. Arlene, wala naman. Arlene, yang Ayun, dala mo na gini. Alala mo kanino yun? Tayo? Yang naman ako sa kanya. Ay, wait, ang taglelot mo yan. Nahiya ka? Nana. Sige po kita nakapot. Second cert. Second set na po tayo mga kabeli. Yun! Ah, Ay ba? Second set na tayo. So mga beli, pangalawang kaldero na. Kaya pa po ba? Hindi naman pa ba yan? Dadagdagan ng doon sa kabila. Ito kami. saan na? Sige. Nakabele. Ikaw ang nakakotsa ka sa Amerika. Hindi kita kaya ang Gambeli yan. Yan pala sabay ko yung ano. Ay, shout out nila. Oh, Delma, di ba? Paul, parang... Yan, shout out po kay Tita Telma Di Malanta. Ayun po yung tita nyo. Ay, Delma. Yakabe kay Kabeli. Ayun. Thank you po from US. Telma Di Malanta, shout out po from US. Thank you. Ulo po naman yung tsura mo lang mo niya. So mga beli, repeat na to. So ayan na lang yung nakapila natin. Ganyan, no? Kasi lang nabi naman Kabeli. Lalawin, mene. May gatas ka pa sila. Ayun, so mga beli. Kapag ako yung malapit mo alam kayo. Isinanay pa, tinaw. may pilang anay. Dapat din yung buriya. Ano yun eh? Kaya na. Uli ko! Thank you po. Pabulan kayo po niya mama na niya po. Yang iyalo pala ang case na nanan. Di kaya kay tita. Mas masantig ka no ito magpakatotoo ka. Opo, tama yun. Kanina yan? Kaya po dyan dito. Dito. Wala po niya lang yan. Ay, Lola muna. Thank you, thank you. Unahin niyo si Lola, unahin niyo si Lola. Sabi niya natin tabi ko na. Wala na ba tayong mga kakon? Kuha ka para mapagnaganda sila. Sarap! Kutsara! Kutsara! Baka tinitong-tong mo. Beli ng naran. Baka kami lugaw. Tinidor kinuha ni... Sino ba kumuha? Si Michael ata. Tutusuhan yung lugar. Thank you. Makakalali po, Ge. Babal! Mabato pa naman patapos. Pila ang silya. Wala ang kaya. Dolores, may magkilala. Pila na. Dolores, Dinadala ko rin ang pack. saan talaga rin? Sa buong sa Invite ka niya. Sino po? Pa! Hampok max ako. Ayan mas...
Ganda yan. Kilala natin yung kagawad ng Marian. Okay, king Nori nito po. So, pagdamay, hindi yan na. Di patilog po. So mga kabeli, tapos na kami namigay ng sopas. Yun, bus na. Yun, no? Sasakayin natin to. Wala na. Yun lang muna. Yun, no? Okay mga kabeli, tapos na kami. Ligpitan na. Okay, ligpit mo yun. Mission na complete. Sakyan mo yun. Ito na pa. Opo. Ito na naman na po sa bata. Good. Yun. Bala kayo dyan. Ito po. Yun. Yun. Lapa. Lakas ah. Isang kamay ah. Nakarami ako ng sopas. Nakarami na sopas. Yun no. Sakay ka dun. Anong tawag sa dun? Tikwasan. Patikwasan. So mga Beli, magpapaalam na tayo. So tapos na rin tayo mag-distribute ng napakasarap na sopas. Ayan, thank you po. Thank you po. Thank you. Thank you po sa masarap na sopa. Ayan, ate Ann. Kuya Aris, thank you. Thank you po, thank you. Happy anniversary po. Yan, thank you sa sponsor ni Ma'am Cathy. Yan. Thank you po. Sa susunod ulit. Apo. So yun mga Beli, shoutout muna tayo kahit ilan lang. Kumuha lang tayo ng konti doon sa mga nakalista natin. Okay. So yun mga Beli, shoutout muna kami ni Ingo and Team Kabeli. Ayan, nasa likuran natin. Shoutout po. Tatay Jose San Diego from Mapalit. Shoutout po. Shoutout po. Shoutout po Nanay Emmy Pipo. Yan, from Baliwag, Bulacan. Shoutout din po kay Jason Corpus Channel. Shoutout po. Ronald Ignacio. Shoutout po. Sheila Morales. Shoutout po. Rol Senrepolo. Shoutout po. Tito Al and Tita. Ano yun? Tita Al and Tita Ning. Tita Ning, shoutout po. From New Jersey. Yun, shoutout po. Perla Aguinaldo. Shoutout po. Edelvina Solen. Shoutout po. Edel Cooking Channel. Shoutout po. Bukoda TV. Shoutout po. Glenn Banyadora. Shoutout po. Santa Rosa Laguna, from Santa Rosa Laguna. Yun, shoutout po sa'yo. And shoutout po kay Jonas Coralino. Shoutout po. Everensiana. San Andres. San Andres. Shoutout po. Kay Bella Aquino. Shoutout po. Estrella Family from Daly City, Daly City, Shoutout po. California. California. Imelda Joaquin. Ay, Q. Joaquin. Joaquin. Shoutout po. Shoutout po. Ong Family Commonwealth. Yun, shoutout po sa inyo lahat. Sa inyo lahat. Yan na, shoutout din sa mga Kabeli sponsor natin. Kuya Roy Musni, Ate Gemma, Tita Linda, shoutout po. Yan saka si Ate Jo and Kuya Aris, maraming salamat sa napakagandang feeding natin ngayong araw na to. Yan, Ate Helen Lee, shoutout sa inyo. Thank you. Tatay Eddie, shoutout po. Tatay Eddie, ayan Tita Celia Baki, yan, shoutout po sa inyo. Saka Tita Nanet, Tita Lita, saka sino ba? Jampon. Ate Christina and Nanay Baby. Yan, parati ko nakakalimut. Saka sa asawa ko, shoutout po. Yan, ingat ang lahat. God bless all. Thank you. Thank you po. Love you.